hummingbird ay mga ibong katutubong sa Amerikas at binubuo ng biological na pamilyang Trochilidae. Sa humigit kumulang 361 species at 113 genera, ang mga ito ay nangyayari mula sa Alaska hanggang Tierra del Fuego, ngunit ang karamihan sa mga species ay matatagpuan sa mga tropiko sa paligid ng Ecuador. Ang mga ito ay maliliit na ibon, na ang karamihan sa mga species ay may sukat na 7.5 hanggang 13 cm, 3 hanggang 5 inch ang haba. Ang pinakamaliit na nabubuhay na species ng hummingbird ay ang 5 cm 2.0 inch na bee hummingbird, na may timbang na mas mababa sa 2.0 na gramo 0.07 ounces. Ang pinakamalaking species ng hummingbird ay ang 23 cm 9.1 inch na higanting hummingbird, na tumitimbang ng 18 hanggang 24 gramo 0.63 hanggang 0.85 ounces. Ang mga ito ay